Magandang buhay mga bata! Alam niyo na bang basahin ang ating alfabetong Filipino? O kaya ang English alphabet? Huwag mag-alala at yan ay ating pag-aaralan sa mga susunod na videos. Pero bago ang lahat, pag-aralan muna natin ang pagbibilang ng mga blocks. Tara, umpisa na! Ang unang lesson natin ay ang pagbibilang ng mga blocks. Kagaya nito, ilang blocks meron tayo dito? Yes, may 4 tayong iba't ibang kulay ng blocks. Ilang blocks meron tayo? Yes, meron tayong isang block. Meron tayong 2 kulay na pulang block. 3 pulang blocks. Ilang red blocks meron tayo? Yes, 4 na red blocks. Yan, marunong na pala kayong magbilang ng mga red blocks. Pagpatuloy natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meron tayong 7 red blocks sa unang hanay. Ulitin natin ang pagbibilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 blocks in the first line. Patuloy natin ang pagka-count sa second line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mga bata, pareho lang ba ang number of blocks ng first line at saka second line? Yes, tama. Pareho silang 7. Sa pangatlong hanay, magiging 7 din kaya ang number of blocks? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, pareho na naman sila ng number of blocks. 3 hanay na tig-7. Siguradong alam niyo na ang number of blocks sa huling hanay. Ilan ang iyong hula? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There you have it. Sa 4 na hanay, meron silang tig-7 red blocks. Alam niyo ba kung ilan lahat ang mga red blocks? Yan ay pag-aaralan natin mamaya. Susunod na! Ang susunod naman natin gagawin ay ang pagbibilang ng mga red blocks mula umpisa hanggang sa huli. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Meron tayong 28. Yung apat na tig-pipito ay merong katumbas na 28 red blocks. Ngayong tapos na ang ating lesson, kailangan basahin nyo ng malakas at maliwanag ang mga sumusunod na numbers. Now we learned all the letters. Let's go over the alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.